Hi guys! Ako lang i-flex ang ako mga tinanom mga flowers nga nasa kaang. Kay guwapa kaayo niya share na ko. Dang panghambog naman siguro ni pero share lang kay I like to share the feelings of happiness nga makakita og flowers nga bright colors like this. So mo na siya mga tinanom guys. Namatay sa kalamig. So, mo ni siya, usa sa mga akong itanong na sa likod. Na siya version nga red. Unya, kanisad siya. So, mo ni siya ako mga tanom diri sa mga kaang. So, na ako'y pakulo guys sa akong long video. Watch my YouTube channel long video and I will send you sa Pilipinas na ako'y pakulo nga kung kinsay ganahan ani nga mga flowers, I will send you seeds through mail or sa package nga tagan ta mo ani kay this will sure grow in the Philippines kani mga klasiha nga flowers. So I will give it to you if you like some, but watch my YouTube channel long video. Bye.